Mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalakbay. Alam kong ang ilan ay nabigla sa bagong boses ng manlalakbay. Subalit, huwag po kayong mag-alala at kasama pa din natin si Froy sa ating mga kwento bilang punong tagapamahala ng ating channel. Batid kong alam nyo na ang dahilan at nabasa nyo na din ang kanyang post. Bukod po dyan, hayaan nyo din po muna akong magpakilala sandali. Ako po si Mandirigma, naglapat ng boses sa likod ng ilan sa mga programa sa telebisyon at radyo na maaaring kinalakihan na ng karamihan. Katulad ng Ultraman Ace at kung naalala niyo po ba si Pudong sa Julio at Julia, si Curly at Bill ng Peter Pan. Tayo din po ang nagbigay buhay kay Mayor Santa Maria ng animated show na 13. Nakasama din po natin ang ilang sikat na artista bilang character actor sa likod at harap ng kamera. Kung kilala niyo po si Kabanong, ay nakasama ko din po siya sa programang Cooking. Isang malapit din pong kaibigan si Ang Pinuno. Sana po ay mabigyan niyo ng pagkakataon ang inyong abang lingkod upang maipagpatuloy ang pagbibigay buhay sa mga magagandang kwento na ipinapadala kay Froy dito sa Ang Manlalakbay. Makakaasa kayong kung paano kong binigyang buhay ang mga karakter sa mga nasabi kong programa ay ganoong kalidad din ang ibibigay natin sa mga kwentong aswang, kababalaghan at katatakutan. Maraming salamat po. Isa ka din ba sa mga taong may pinakakinaiinisang kapitbahay? Kapitbahay na sa araw-araw na lamang hindi pumapalyang sirain ang kalooban ng mga kapitbahay. Kung ikaw ba ang nasa kalagayan ng ating kalakbay na si Emilio, mas gugustuhin mo kaya ang mawala na lamang ang kapitbahay na ito? Magandang araw sa lahat. Ating tunghayan ang kwentong handog ng ating kalakbay na si Emilio. Taong 1978. Sa isang baryo sa Calbayog, Samar. Isang mapagpalang araw po sa inyo, kalakbay. Isa po ako sa mga masugid niyong tagapakinig simula pa noong nagdaang 2 taon. Dati pa lamang ay mahilig na talaga akong makinig sa mga ganitong kwento, mga aswang at mga pangkukulam. Marami din po kasing ganyang kwento dito sa aming lugar sa Samar. Sayang nga lang po at hindi na ibabahagi sa ganitong programa. Kaya naman po, naglakas loob na lamang ako at sinikap na makapagpadala sa inyo ng kwento. Kayo na lamang po ang mag-ayos kung medyo magulo ang pagkakasulat. Naganap po ang karanasan ko noong 15 anyos pa lamang po ako. Ang bahay po namin ay nakatirik sa isang baryong medyo may karamihan na din ang mga residente noong araw. Hindi man direktang nasa may dalampasigan, pero masasabi kong malapit na din po sa dagat itong baryo namin. Magkakahalo po ang mga hanap buhay ng tao dito, mula sa pangingisda, pagsasaka, at pangangamuhan sa mayayamang tao sa bayan. Ngunit sa kabilang banda ng labis na kasipagan ng mga tao dito ay nananatiling dukha ang karamihan. Kami naman po ay masasabi kong nasa gitnang klase ng pamilya. Hindi mayaman pero hindi rin naman mahirap. Sakto lang kumbaga. Maayos kaming nakakapag-aral at nakakakain ng higit sa 3 beses sa isang araw. Nasa sekundarya na po ako nito at syempre ay napapabarkada na din po. Karamihan sa mga kaibigan ko, tinatawag akong Ilyong. Hindi ko na po matandaan pa kung sinong nagbigay sa akin ng palayaw na yun. Pero yun na ang nakasanayan nila. Sa mga regular na araw ay nagtutungo akong palagi sa plaza sa tuwing mag-uuwian. Nasa edad po kasi ako noon ng pagbibinata at syempre nahihilig sa paghanga sa mga kadalagahan.
Madalas nakasama ko sa mga paggagala itong pinsan kong si Pedro. Magkasing edad lamang kami at parehong hilig ang pagpapalipas ng oras sa parke. Kapag wala namang pasok, ay nasa bahay lang din ako o di kaya ay sa kubong tinatambayan namin sa baryo. Parang yung mga cottage po sa dagat. Doon lang kami kasama ang ilan pa sa mga kaibigan namin sa baryo. Sa araw-araw po ay tila nakasanayan na lamang namin ang pagbubunganga nitong kapitbahay naming tawagin na lang nating Aling Doray. Bago lang sila sa lugar namin, nasa 1 taon pa lamang yata ng mga panahong ito. Lumipat sila mula sa Katbalogan base sa pagkakarinig ko sa mga tsismosa naming kapitbahay. Hindi po ako tsismoso. Narinig ko lamang ito nang dahil sa yung kubo na tinatambayan namin malapit sa isang tindahan kung saan naman hilig nitong mga nanay namin ang mga kwentuhan. Sabi-sabi na napaalis yata itong sila Aling Doray sa kanilang dating tirahan dahil sa nakaaway nito mismo yung asawa ng kapitan at nagkademandahan. Hindi na po ako magtataka kung yun nga ang dahilan. Sa talas kasi ng bunganga nitong si Aling Doray, marami sa aming mga kapitbahay ang nagagalit. Lalo na kapag sisigaw-sigaw ito sa madaling araw, kapag ginigising ang mga anak o di kaya naman sa kalaliman ng gabi kapag inaaway ang asawa nitong si Mang Boy pagkagaling sa trabaho nito. Literal na sumpa po para sa akin ang tumira sa loob ng bahay nito. Meron naman pong usap-usapan na kaya daw ito nagawi sa aming lugar ay dahil sa may nakaaway itong pamilya sa dati nilang lugar na higit sa ordinaryo, mga aswang umano. Kaya sila nagtatago sa ibang lugar. Alin man dito ang totoo ay ayaw naming makialam. Gulo kasi, oras na pakialaman mo ito. Isang araw po, kalakbay, nang manggaling kami sa paaralan, naririnig naming nagbubunganga na naman itong si Aling Doray. Kaaway nito yung nanay ni Pedro. Nahuli kasi ng nanay ni Pedro na nangunguha ito ng malunggay sa bakuran ng pinsan ko nang hindi nagpapaalam. Katabi lang kasi nila ito ng bahay. Pero imbis na humingi ng pasensya, ito pa ang nagalit. Masyado daw madamot itong si Tita Tess. Marami naman daw dahon yung malunggay ipinagdadamot niya. Wala naman kasi sanang problema ito kila Tita Tess. Kung sana nagpapaalam lamang siya. Ang kaso yun na nga po, nauwi sa pagtatalak nitong Ale na ayaw paawat hanggang sa dumating yung kapitan namin. Saka pa lamang nanahimik. Ayon pa sa kapitan, na pangatlong beses na niyang binalaan ang Ale at mapipilitan na silang ipetisyon itong paalisin sa inuupahang bahay kung hindi magtitigil sa pangiiskandalo. Nang marinig ito, ay tila napahiya si Aling Doray at pumasok na lamang sa kanilang bahay. Hindi ko lang po talagang maisip kung bakit ganoon yung Ale. Tila naging libangan ang mag-ingay at mang-away. Para bang hindi kumpleto ang araw niya nang walang nabibwisit sa mga kapitbahay niya. Mababait po ang 2 anak nito, pati ang asawang si Mang Boy. Pero dahil nga sa ugali ni Aling Doray, palagian na lamang silang nahihiyang humarap sa amin. Palaging itong si Mang Boy ang humihingi ng dispensa sa mga naagrabyado ng asawa niya. Dahil lang sa kanila kung bakit pinagpapasensyahan itong si Aling Doray. Isang araw ay may mga kabataang naglalaro sa tapat ng tindahan, malapit kila Aling Doray. Habang kami nila Pedro ay nasa kubo lang din ulit at nagpapahangin,
nagpapalipas oras, gawa ng katatapos lang naming mananghalian. Nang sa hindi sinasadyang pangyayari, yung nilalarong bola ng mga bata ay napunta sa bakuran nila Aling Doray. Sa pool yung isa sa mga paso ng halaman nitong Ale. Dahil sa takot naman ng mga bata, ay nagsipulasan ito. Kanya-kanyang takbo habang nagtatawanan pa. Nagtatakutan na nariyan na daw si Aling Doray at hinahabol sila. Nang makalayo naman itong mga bata, ay saka pa lamang lumabas si Aling Doray at nakita ang kanyang pinakamamahal na paso na nasa daanan na, basag katabi ng bola. Kami naman, nakatingin lamang sa kanya at hinihintay kung anong gagawin. Nang makita kami nito, ay pinagsisigawan na kami daw ang may kasalanan. Bakit daw kasi doon kami naglalaro ng bola? Bagay na ikinagulat naman naming magkakaibigan. Nanonood lamang kami, pero kami pa ang pinagbintangan. Hindi naman namin pinapansin at wala namang kasi talaga kaming kasalanan. Sinabihan pa nga siya nung tindera na ibang mga bata ang may-ari ng bola at hindi kami. Subalit, pinagpipilitan nitong kami daw ang may kasalanan kung kaya't dahil nga sa nakaaway nito si Tita Tess, nanay ni Pedro, pinuntahan nito yung bakuran nila Pedro at pinagbabasag yung paso na naroon. Dahilan para muli na namang magkagulo at direktang inireklamo na ni Tita Tess itong si Aling Doray sa barangay. Hindi ko po alam kung anong napag-usapan, pero ang sabi ni Pedro ay pinagbayad itong si Aling Doray sa danyos na nagawa niya. Naitala sa barangay ang ginawa nito at kapag inulit pa daw na guluhin sila Tita Tess ay mapipilitan na sila kapitan na paalisin ito sa baryo namin. Pero para namang hindi nadadala itong babaeng talakera dahil sa palagi pa namin itong naririnig na nag-iingay sa bahay nila. Minsan pa nga ay nagpaparinig sa mga kapitbahay at may mga tila pinapatamaan pang mga tao. Biyernes. Pagkatapos ng pag-aalmusal ko, ay mabilis na akong nagtungo sa paaralan namin. Sabik dahil sa kinabukasan ay wala na namang pasok at makakapaglibang kami sa dagat. Balak kong yayain si Pedro para maligo. Pero paglabas ko ay may nakita akong sasakyan na nakatigil dito sa isang bakanting bahay na malapit sa amin. Matagal nang walang nakatira doon dahil sa nasa Maynila na yung may-ari. Sa tingin ko, mga bagong mangungupahan sa bahay at naglilipat ng gamit. Numero 1 naroon si Aling Doray at umuusyoso sa mga bagong lipat. Inuusisan nito kung mga taga-saan ba sila at bakit lumipat sila doon sa aming baryo. Pansin ko pa na tila naaasiwa na yung padre de pamilya dahil sa kakulitan ni Aling Doray. Napaka-pakialamera pa. Isinantabi ko na muna ang pag-usyoso ko. Gawa ng mauhuli na ako sa klase. Sa kinahapunan na lamang ako makikibalita. Lalo pa at nakita kong may kasamang 2 dalaga itong pamilyang bagong lipat. Mapuputi at magaganda yung mga dalaga. At natuwa ako na sa wakas ay may mga magagandang kapitbahay na kami. Sa eskwelahan naman, agad ko itong ibinalita kay Pedro. Sinabi ko yung tungkol sa bagong lipat at doon sa mga anak nitong dalaga. Siyempre, nag-isip kami agad ng paraan kung paano kami magpapapansin. Paano ba namin ito magiging kaibigan? Hanggang sa sumapit nga po ang uwian at nagmamadali na kami ni Pedro. Pagdating namin sa amin, doon agad kami sa kubo tumambay. Balak naming hintayin kung lalabas ba yung mga dalagang kapitbahay namin. Siyempre, ang inaasahan namin ay yung magtutungo ito sa tindahan o kung ano paman.
Pero wala kaming napala, kaya umuwi na lamang kami. Sabado ang balak kong pagpunta sa dagat, naudlot. Ito kasing si tatay, naimbitahan daw sa kaarawan ng kaibigan niya sa kabilang barangay at ayaw payagan ng nanay kung walang kasama. Kung kaya't ako ang naisipan nitong yayain. Tatanggi pa sana ako, pero naisip ko na kainan yun. Maraming handa kung kaya't pumayag na lamang ako. Sabi naman ng tatay ay sandali lang naman kami doon. Dumaan kami sa likod na bahagi ng baryo namin, patawid sa isang palayan. Mas mabilis daw kasi ang daan doon papunta sa kumpare niya. Nang buwang yun ay tag-init sa amin, kung kaya't wala namang problema ang pagdaan namin sa palayan. Nang maglaon nga, ay natawid na namin itong palayan at nadaanan namin itong bahay na sinasabi ng mga kabaryo namin na bahay ng aswang. Yung matandang lalaki daw na naroon aswang, pero mabait naman at hindi namiminsala sa baryo namin. Pero di ba nakakatakot pa ding isipin na aswang ang nakatira doon? Paano kaya kung mag-isa lang ang dadaan doon? O kaya may mga dumadaan pa doon sa gabi? Mga katanungan ko sa isip habang nagmamadali din akong sundan ang tatay ko. Ayokong paiwan at baka hablutin pa ako. Lalo pa nung makita kong lumabas ito ng bahay at tinitigan ako. Si tatay naman walang pakialam. Basta dire-diretso lang ito sa paglalakad. Tila nagmamadali pang marating ang handaan. Kaya po pala pinasama ako ng nanay para bantayan itong tatay ko. Kapag dumadayo kasi ito, palaging lasing na kung umuwi. Ang bilin sa akin ng nanay siguraduhin kong hindi magpapakalasing ang tatay at kapag nakita kong nakarami na daw, ay pigilan ko na. Si nanay din kasi ang nangungunsumi pag uwi nito sa bahay. Minsan po kasi sumasakit ang dibdib ng tatay sa sobrang kalasingan at ang ikinakatakot ni nanay baka atakihin sa puso. Ang kaso, matigas din ang ulo ni tatay at inom pa din ng inom. Libangan lang naman daw niya ito. Nakarating kami sa bahay ng kumpare niya, ninong ng isa sa kapatid ko. Inuman na agad ang nakita ko, pero kumain muna kami ni tatay. Pagpasok sa bahay ay ang daming handa. May mga bisita ding naroon at tila yung iba ay umalis na. Dito ko po nakilala si Rosario, isang magandang singkit na dilag. Noong una akala ko bisita lang, pero pamangkin pala noong may kaarawan. Habang kumakain ako ay sinipat-sipat ko ito. Siyempre po, inayos ko yung itsura ko para naman hindi ako nakakahiya. Kahit yung pagsubo ko ng pagkain pilit kong ginawang disente. Habang si tatay naman ay naroon sa pwesto ng inuman at nakikitagay na sa mga kaibigan niya. Naiwan akong naroon sa loob, kaharap ang mga hindi ko kilalang tao. Pero ayos lang. Sa isip ko, may nakikita naman akong maganda, kaya nalilibang din ako. Ang kaso gusto ko pa sanang kumuha ng kalderetang kambing at yung humba. Pero nahihiya ako. Nakakadalawang balik na kasi ako Pero gusto ko pa talaga. Nang pumasok yung kumpare ni tatay para kumuha yata ng pulutan, nakita ako nito at niyaya. Sabi pa nito, nakuha lang daw ako ng pagkain doon. Kaya naman, nung may mga nagtayuan para kumuha, sumunod na din ako. Nakakahiya po, kasi ako na lang ang nasa lamesa at kumukuha ng pagkain. Saka ko narinig itong tinawag si Rosario. Ipinakilala ako nito sa kanyang pamangkin na taga Maynila. Naroon daw ito kasama ang mag-anak para sa pagbisita sa kanila. Kahit hindi niya ako inaanak, inaanak ang pakilala niya sa akin. Kaya ngingiti-ngiti naman ako nang kausapin ako nitong si Rosario. Siyempre po, buong sikap kong ginalingan sa pagtatagalog. Mabuti na lamang at masasabi kong maayos ang Tagalog ko.
Sanay dahil sa mga sinasalihan kong patimpalak sa eskwelahan sa pakikipagtalastasan gamit ang wikang Tagalog. Simula grade 4 hanggang sa tumuntong ako sa high school, ito na ang naging hilig ko. Dahil nga dito, habang kausap ko siya, natanong niya ako kung taga doon daw ba talaga ako. Gawa ng hindi niya ako nariringgan ng punto sa pagsasalita ko. Sabi ko naman na taga roon talaga ako at wika ko pa na normal lang sa mga taga sa amin ang may punto sa Tagalog. Pero kapag English na ang usapan maayos kaming magsalita. Ibinida ko pa na madaming magagaling kumanta sa amin. Lahat ng bagay na maganda tungkol sa lugar namin ang naikwento ko para matuwa siya. Hindi ko naman namalayan na gabi na pala at tila na parami na ang inom ni tatay. Sa palagay ko naisahan ako ni tatay. Mukhang kasabwat niya itong kumpare niya para ipakausap ako kay Rosario at malibang para hindi ko siya kuliting umuwi. Ayoko man sanang iwan pa si Rosario, nagpaalam na ako at mas importante sa akin ang hindi ako mapagalitan ni nanay. Tiyak kasing sesermonan ako kapag umuwi kaming labis ang kalasingan nitong tatay ko. Sa madaling sabi po, yun nga, napilit ko si tatay na umuwi na kami at sinabi ko pang malalagot na naman kami kay nanay. Ang kagandahan naman sa tatay ko, hindi ito kagaya ng iba na nananakit ng anak at asawa. Lasinggero ito pero mabuting tatay. Matapos magpaalam at may abot sa amin ang kaunting pabalot na ulam, muli na kaming naglakad pauwi. Laking panghihinayang ko dahil sa pakiramdam ko, bitin yung ilang oras na pagkakwentuhan namin ni Rosario. Sa daan po maayos pa naman ang lakad ng tatay. Hindi pa naman ito gumaygewang, kaya alam kong hindi pa siya lango sa alak. Nagkakwento lamang ito noong kabataan niya ay madami din siyang niligawang kadalagahan. Kung kaya't nakumpirma ko na magkasabot nga sila ng kumpare niya sa pangbubuyo sa akin na makausap si Rosario. Nang nasa bandang palapit na po kami sa palayan, bigla na lamang sinumpong si tatay ng pananakit ng dibdib. Napapasigaw ito at sinasabing humingi ako ng tulong. Pero saan ba naman ako hihingi doon ng tulong sa kalagitnaan ng gabi? Walang ibang malapit doon kundi yung bahay ng aswang. Ngunit labis nang nahihirapan ng tatay. Hindi ko malaman kung tatakbo ba akong pabalik sa kumpare niya o kung tatakbo ba ako sa bahay at tatawagin si nanay o susubukan kong alalayan si tatay. Nakakataranta po. Hanggang sa nagulat ako nang magsalita itong si Mang Hilario. Ito yung nakatira sa kubo at tinatawag na aswang ng mga kabaryo namin. Parang gusto ko nang tumakbo nung marinig ko itong magsalita pero hindi ko maiwanan si tatay. Ayon dito kay Mang Hilario ay tulungan ko siyang alalayan si tatay papunta sa bahay niya. Kalakbay, kung kayo po ang nasa sitwasyon ko, ano kayang gagawin niyo? Ang ginawa ko po ay nakipagsapalaran na lamang ako. Kaya daw niya kasing tulungan ang tatay kung madadala namin ito sa kanyang bahay. Dahil nga dito, binuhat namin si tatay na noon tila hihimatay na sa sakit na nararamdaman. Hindi ko alam kung anong problema sa kanya. Ayaw din kasi magpatingin sa doktor. Nang marating namin ang bahay nito, agad niyang inihiga sa mahabang upuan si tatay. Ayon dito, nagluluto daw siya nang marinig niya ang sigaw ni tatay. Kung kaya't agad niya kaming tinungo. Nakita ko sa bahay nito ang sari-saring mga nakasabit na kung ano-anong ugat at mga bagay na hindi ko malaman kung ano. Dumagdag pa sa takot yung sungay ng kalabaw na nakasabit sa dingding ng bahay nito. Tila naman alam nito kung anong nasa isipan ko at agad akong pinakalma. Huwag daw akong matakot dahil sa hindi totoo ang mga sabi-sabi tungkol sa kanya. Hindi daw siya aswang, pero hindi niya din itinanggi na isa siyang dating albularyo. Dati,
kasi hindi na daw siya nanggagamot pa. Sa nalaman kong dahilan ay napalitan ng awa at pagkahiya ang takot ko. Dating manggagamot sa isang barangay itong si Mang Hilario. Hindi talaga siya orihinal na taga doon sa amin. Pagkukwento ni Mang Hilario, habang nagdidikdik ito ng mga dahon at ugat, maayos daw ang pamumuhay niya kasama ang asawa niya at isang anak. Nang isang araw na nanggaling siya sa panggagamot, ay nadatnan niyang may ilang kalalakihan sa bahay nila. Napagtanto niyang nilooban sila at pinagsasamantalahan ng asawa niya at dalagang anak. Sinubukan niyang tulungan ng mga ito, subalit nasaksak siya ng isa dito na nakilala niyang anak ng isang mayamang tao sa kanilang lugar. Matapos ay nakaramdam siya ng pukpok sa ulo niya, dahilan para mawalan siya ng malay. Pagkagising niya ay wala na ang asawa at anak niya. Pareho na itong may tama ng bala sa noo, walang saplot at tuyo na ang mga dugo sa katawan. Sinubukan niyang humingi di umano ng tulong sa kanyang kabaryo, pero walang tumulong sa kanya. Lalo pa nang sabihin niya kung sino yung may mga gawa nun sa kanila. Tila nagbulag-bulagan ng mga ito. Ang mga taong paulit-ulit niyang tinulungan at iniligtas sa bingit ng kamatayan, nang mga sandaling yun ay pare-parehong tinalikuran siya. Inamin nitong si Mang Hilario na iniligay niya sa kanyang kamay yung batas na ipinagkait sa kanya at nagawa niyang gumanti sa 3 lalaking lumapastangan sa mag-ina niya. Matapos yun ay umalis na siya sa kanilang baryo at doon nga nagtago sa amin. Wika pa nito na sa gubat lamang siya nangunguha ng ikabubuhay dahil sa iniiwasan niya ang mataong lugar. Hindi na siya nanggagamot dahil siyempre tao lang din naman si Mang Hilario. Sa mga pagtrato sa kanya ng ibang tao, napagtanto niyang hindi niya na din obligasyon pa ang tulungan sila. Noon ko lamang narinig na pwede din palang tumigil ang isang albularyo sa pagiging albularyo. Nang mapainom ni Mang Hilario yung gamot mula sa mga pinaghalo-halo niyang halaman, naging maaliwalas ang mukha ni tatay. Nawala yung pagdaing nito ng sakit sa dibdib. Pagkatapos ay nagtuloy sa kusina si Mang Hilario. Naamoy ko ang isang masarap at mabangong amoy ng niluluto niya. Inalok kami nito ng sabaw nang hindi ko pa alam kung pato ba o manok. Dahil sa nahiya na ako, nakita naman nito yung dala kong karne, binuksan ko na at pinagsaluhan muli namin. Nagutom ako sa mga nangyari habang si tatay nakahiga at nagpapahinga. Siguro po mga 3 oras kaming naroon ni tatay at nang makabawi nga si tatay at pakiramdam niya ay kaya na niya, nagpaalam na din kami kay Mang Hilario. Wika pa nito na di na niya kami ihahatid at baka kung ano-anong mga usapan na naman ang marinig niya tungkol sa kanya. Pagdating sa bahay naman po, ay inunahan ko na si nanay at sinabi ko ang nangyari para hindi na ito magalit pa. Nagpasalamat na lamang ito at maayos na si tatay na agad namang dumiretso sa higaan nila. Kinaumagahan naman po, linggo saka pa lamang ako nagkaroon ng pagkakataon na puntahan si Pedro para ikwento yung nangyari sa akin sa handaan at inggitin siya tungkol kay Rosario. Ang kaso, meron din pala siyang panlaban sa akin. Ayon kasi kay Pedro, kaibigan na niya yung 2 dalaga na bagong lipat. Nagpatulong daw kasi itong tatay nito sa kanila para doon sa pagkumpuni nung bakuran nila. Tinanong ko kung nakausap na ba niya yung 2 at nalaman yung pangalan. Pero halos mabatukan ko itong pinsan ko sa sagot niya. Hindi pa daw at nginitian lamang siya. Yun ang naging basehan niya para sabihing kaibigan na niya yung 2. Maya-maya, nakita na naman namin si Aling Doray na papalabas ng bahay niya.
Nakita nitong may mga kahoy na nakaharang sa daan nila. Mga kahoy ito mula sa ginagawang bakuran nitong kapitbahay nilang bago. Natawagin nating Mang Baldo. Ang ginawa ni Aling Doray pinagsisipa ito at nag-iingay na kung sino daw ba ang naglagay ng mga kalat sa tapat nila. Agad namang lumabas yung misis ni Mang Baldo at humingi ng pasensya sa Ale. Wala kasi yata nun si Mang Baldo at may tinungo. Dito nakakita ng pagkakataon si Aling Doray na magsiga-sigaan na naman at pagsalitaan yung bagong lipat. Malakas ang loob niya dahil sa humingi sa kanya ng tawad yung ginang. Nagyabang ito at pinagalitan itong bagong lipat at inutusan pang buhatin yung mga kahoy at alisin sa kanyang tapat. Naawa naman kami dahil sa may kabigatan din yung mga kahoy. Kaya naman agad kaming lumapit ni Pedro sa kanila at sinabing kami na ang magbubuhat ng mga kahoy. Hindi naman namin inasahan na pati kami kagagalitan ni Aling Doray. Huwag daw kaming mga pakialamero at huwag sabat ng sabat sa usapan ng matatanda. Hindi na lang din namin ito pinansin at nagtuloy na lang sa pagbubuhat ng mga kahoy. Itong si Aling Doray naman pumasok sa bakuran niya pero hindi pa din po umaalis. Nakabantay lang ito at sinisiguradong maaalis naming lahat ng kalat. Dito na dumating si Mang Baldo at tinanong kami kung bakit daw namin binubuhat yung mga kahoy. Si Aling Doray na ang sumagot sa malakas at mataray na boses. Paano daw ba kapag napatid siya doon sa mga kahoy at nadisgrasya siya? Sasagutin daw ba ni Mang Baldo yung pagpapagamot niya? Tiningnan naman kami ni Mang Baldo at pagkatapos ay pumasok sa bahay nila. Halos patapos na nga kami nito at sinabi pa ni Aling Doray na walisan na din daw namin yung mga naiwang kalat doon sa tapat ng bahay niya. Medyo may kalabisan na itong Ale pero sumunod na lamang kaming dalawa. Pagkatapos ay bumalik na kami sa kubo para magpahinga at magkwentuhan. Siyempre pa, paksa namin si Aling Doray. Naisip pa nga ni Pedro na baka daw hindi maganda yung kabataan nito, kaya ganoon ang ugali, sabay tawanan kami. Tila naman po napawi ng lubusan yung pagod namin nang bigla kaming lapitan nitong si Elsa, isa sa mga dalagang anak ni Mang Baldo. Ipinapatawag daw kami ng tatay niya at magmeryenda muna sa kanilang bahay. Pareho kaming parang nilagyan ng sili yung puwet naman sa pagmamadali. Nanghingi ng paumanhin sa amin si Mang Baldo dahil sa mga nangyari, pero sinagot naman agad namin ito na hindi naman nila kasalanan kasi nasa labas naman ng bakod ni Aling Doray yung mga kahoy at hindi naman sa kanya yung kalsada. Isa pa masasakit kasi yung mga binitawang salita ni Aling Doray sa asawa niya. Bagay na ikinagulat nito. Hindi kasi pala sinabi ng asawa niya yung mga nangyaring pangbubulyaw sa kanya ni Aling Doray. Eto namang si Pedro, walang preno yung bibig at lahat isiniwalat sa Ginoo. Nakita kong nag-iba yung itsura ng mukha nito na parang nagalit at nagsalubong yung kilay. Sa isip ko din naman na kung sa nanay ko ginawa yun ni Aling Doray ay tiyak na magagalit din ako. Inaabutan pa sana kami nito ni Mang Baldo ng pera pero hindi na namin tinanggap pa. Nang sumunod na araw ay kausap ulit namin si Elsa. Naging kaibigan na nga namin ito paunti-unti hanggang sa madalas na kaming magkausap-usap. Hindi ko alam kung inggit ba o sadya lang talagang ipinaglihi sa sama ng loob si Aling Doray dahil bigla na lang itong nagparinig na babata pa daw naglalandian na tapos malalaman na buntis na pala. Nagkataon naman na naroon si Mang Baldo at narinig ito. Sinagot nito si Aling Doray na depende daw yun sa tao. Bakit daw ba? Yun daw ba ang nangyari sa kanya? Pabalang na wika ni Mang Baldo. Hindi ko alam kung matutuwa ako at papalakpak sa ginawa nito
Dahil sa wakas may sumupalpal sa bungangera naming kapitbahay. Dugtong pa ni Mang Baldo na hindi niya pinalaking malandi ang mga anak niya dahil wala namang ibang pinatatamaan nito kundi kami. Kami lang ang naroon Simula ng araw na yon ay nagbago ang lahat. Nagumpisang magkasakit si Aling Doray. Nagkaroon ito ng mga bulutong sa muka at nagsusugat yung palibot ng bibig niya. Dahilan para hindi nito magawang magsalita o kahit lumabas man lang ng bahay. Nahihiya ito sa itsura niya. Naging usapan siya ng mga tao sa amin at sa wakas daw ay nakatagpo na ito ng katapat. Marahil daw ay isa sa mga nakaaway nito ang gumawa na ng aksyon para turuan ng leksyon si Aling Doray. Ilang araw po yatang ganoon ang ali. Pinandirihan siya ng mga kapitbahay namin at iniiwasan dahil sa baka nakakahawa yung sakit niya. Naging mapayapa ang baryo namin dahil dito. Tahimik ang umaga at walang masakit sa tengang boses ang naririnig namin sa araw-araw. Tila nakabuti pa sa lahat ang pagkakasakit ni Aling Doray. Alam ko po na masama pero kung karma ang pag-uusapan, ay marahil na yun na yung karma niya. Hanggang sa isang araw po ay may dumating na isang matanda sa kanilang bahay. Tila isa itong albularyo na tinawag ng asawa ni Aling Doray para gamutin siya. Siyempre po ay naroon ang mga tsismosa ng aming barangay para makibalita sa mga nangyayari. Dinig namin ang paghiyaw nitong si Aling Doray mula sa labas kung saan kami nakamasid. Kulam. Isang malalang kulam ang tumama kay Aling Doray at tila labis ang galit ng taong nagpakulam sa kanya. Ayon sa balita, hindi ito basta-bastang magagamot. Kakailanganin ni Aling Doray ang maghanap ng mas malakas na albularyo para matanggal ang kulam sa kanya. Kinagabihan, matapos ang pagtungo doon ng albularyo, ay nakarinig na naman kami ng pagsigaw mula sa bahay nitong ali. Panay ito sigaw ng may aswang daw. Kami naman nakatingin sa paligid at hinahanap kung may aswang nga. Pero wala namang naroon. Tila ba nagdideliryo na lamang ang ali dahil sa kanyang karamdaman. Pero lubhang nakakabahala. Nakakaawa ang mga anak nito at asawa na hindi na yata nakakatulog pa. Hanggang isang araw ay nakita naming nakaimpake itong dalawang anak ni Aling Doray. Ayon sa tatay nito ay dadalhin niya muna sa mga lolo at lola nito yung mga anak nila dahil sa hindi maganda para sa kanila ang nasasaksihan, maging para na din sa kanilang kalusugan. Nagdaan pa ang mga araw. Hindi na namin nakikita itong sa Aling Doray at itong asawa na lamang niya ang lumalabas ng bahay nila. Isang Sabado ng madaling araw, nang makita namin itong asawa ni Aling Doray na lumabas ng bahay. May dalang nakaimpaking gamit at nagmamadaling umalis. Simula nga po noon at ng mga sumunod na araw ay hindi na namin nakita pang bumalik ito sa kanila. Isa lang ang nasa isip namin. Inabandona ng pamilya niya si Aling Doray at malamang patay na ito sa bahay nila. Mag-iisang linggo na din kasing wala doon yung lalaki. Ngunit nang pasukin nila kapitan yung bahay ay walang tao doon. Makalat at mabaho yung lugar pero walang tao yung bahay. Maging si Aling Doray ay wala sa bahay. Bagay na labis na ipinagtaka ng buong baryo. Wala naman kasi kaming nakitang kasama ng umalis itong asawa niya. At lalong hindi namin nakitang lumabas si Aling Doray. Kung ganon, papaanong nawala ito sa bahay? Laman ito ng usapan ng ilang araw din, hanggang sa mamatay na lang din ang insidente. Ipinagpalagay ng mga residente na pumuslit ang mga ito nang walang nakakapansin. Marahil ay dahil na din sa labis na hiya dahil sa itsura. Magkagayon pa man,
ay naging mapayapa na ang aming lugar. Naging mas tahimik at wala nang pag-alala sa dati naming kapitbahay na si Aling Doray. Subalit, ang inaakala naming ayos na at wala ng problemang baryo ay binisita ng isang nakakatakot na problema. Isang aswang ang napabalitang kumain sa mga baboy ng isa sa mga kapitbahay namin. Wala nang lamang loob at wala ding dugo, pero naroon ang mga laman nito. Tila lamang loob lamang ang interes. Nasundan ito ng pagkamatay ng kalabaw at baka at mga manok sa aming baryo. Dahilan para matakot ang lahat. At kahit na bata pa ang mga ito, ay pinagbebenta nila ang mga alagang hayop, kaysa naman lapain lamang nitong aswang. Ilan sa mga nakakita dito ay inilarawan ito bilang isang nakakatakot at tila bangkay na nilalang dahil sa naaagnas nitong katawan. Ayon sa mga nakatatanda sa amin, ay isa itong amaranhig. Isang aswang na namatay at hindi nagawang mailipat ang kanyang bertud sa ibang tao o sa mga kamag-anak, kung kaya't nang mamatay ay napasailalim na ito sa kakayahan ng kanyang bertud o sisiw na nasa loob nito, kung kaya kahit patay na ay gumagalaw pa din ito at naghahasik ng lagim. Ang mga ganitong uri ng aswang ay hindi na bumabalik pa sa uring tao. Permanenteng nasa nakakahilakbot na itsura na gumagala sa mga baryo sa kalaliman ng gabi. Dahil po dito ay nalimitahan ang aming mga paggala sa labas. Hindi na kami nahayaan nila nanay na magpagabi pa. Pero dahil nga po sa makulit ako ay hindi ako agad nakinig kila nanay. Nagpumilit pa din akong lumabas at sa bintana ako dumadaan. Ang dahilan ko po, sila Pedro nga nasa labas. Bakit ako hindi pwede? Magpapanggap lamang ako nitong tulog na at lulusot sa bintana. Mag-iiwan ng unan sa kumot para hindi halatang wala ako. Naroon lang kami nakatambay sa kubo. Parang nakakabagot kasi kapag hindi kami nagkakwentuhang magbabarkada. Nang gabing yun, bandang 9:00 na yata ito. Habang nasa kubo kami, ay nakita naming lumabas si Mang Baldo sa kanilang bahay. Palingon-lingon ito at may ibinaon sa lupa. Hindi namin alam kung ano, pero kakaiba. Dahil bakit gabi niya ito ibinaon? Pagkatapos ay bumalik na sa loob ng bahay nila. Maya-maya pa, mula sa mga puno ng saging, ay nakita namin itong isang nilalang na marahang gumagapang sa daan. Nakapagtatakang hindi ito tinatahulan ng mga aso. O malamang, takot ang mga aso dito, kung kaya't hindi sila gumagawa ng ingay. Nakita namin itong nagtungo sa tapat ng bahay nila Mang Baldo, pero nakatitig lang at maya-maya ay nagtuloy sa paglalakad. Kasunod ay nagtungo ito sa bahay nila Pedro at doon ay naalarma kami. Pumasok ito sa bakuran at mabilis na nawala sa madilim na parte ng bahay nila Pedro. Nag-alala kami at napasugod kami sa bakuran nila at mabilis na kinatok sila Tita Tess. Sinabi namin ang mga nakita at agad silang nagsindi ng mga ilaw. Itong tatay at kuya ni Pedro ay lumabas naman dala ang mga itak at tubo. Papunta sa likod ng bahay kung saan naroon ang mga alaga nilang kambing. Doon po namin nakitang yakap-yakap ng isang mabalahibong aswang itong isang kambing at kitang kagat-kagat nito yung hayop sa liig. Mahaba ang mga kamay at hindi agad malapitan nila Tio Berto. Baka kasi sila ang mahablot nito at kapitan. Nakakatakot po yung itsura. Kakaibang kakaiba ang wangis at napakabaho pa nito. Ngunit nang ilawan nila Tio Berto ang mukha nito, ay napasigaw na lamang kaming sabay-sabay sa pangalan ni Aling Doray. Opo kalakbay, si Aling Doray yung aswang na amaranhig. Hindi malinaw ang lahat para sa amin dahil magiging amaranhig lamang ang isang tao kung dati na itong aswang.
Yun ang pagkakaalam ko po. Dito ay tila naunawaan ko na ang ibig sabihin ng asawa ni Aling Doray na delikado para sa kanilang mga anak ang manatili sa bahay sa ganoong sitwasyon. Marahil ay matagal nang alam nito na aswang ang kanyang asawa. Maaaring iniiwas nitong maipasa sa mga anak ang pagkaaswang ni Aling Doray. At siguro kaya iniwan nito ang asawa ay ayaw niya ding masalinan ng pagkaaswang. Sa mga nasaksihan namin ay hindi malaman nila Tio Bert kung anong gagawin, kung tatagain ba nila ito o tutusukin. Maaari kasing madamay yung alaga nilang kambing na mahigpit nitong kinakapitan. Nang dumating si Tita Tess, dala ang isang garapon ng asin. Sinabuyan niya ito ng walang hinto at dinig ang malakas na paghiyaw nito. Hanggang sa unti-unti ay bitawan nito yung kambing na nanghihina na din. Pagkatapos ay gumapang-gapang itong papunta sa damuhan at sa putikang malapit sa palayan. Narinig na lang namin ang mga yabag nito sa putik na tila nagtatampisaw. Subalit, hindi na hinabol pa nila Tio Bert dahil sa sobrang delikado. Baka dumugin pa sila nito sa dilim. Kinaumagahan nga po ay agad na kumalat ito sa aming baryo. Dahil sa tila wala na ding balak pang bumalik yung pamilya ni Aling Doray doon, ay ipinagiba ng kapitan yung bahay. Gawa lang naman kasi ito sa mga kahoy at plywood. Gusto kasing makasigurado ng kapitan na hindi ito magiging pugad nitong amaranhig. Doon nakita ng mga tao ang ilang buto ng magkakahalong hayop o tao na nakasilid sa kwarto ni Aling Doray. Hindi namin lubos na akalain na ang nakakatakot palang pag-uugali nito noong nabubuhay pa ay may kahalong nakakatakot na lihim na pagkatao. Hindi namin alam kung paanong naipasok doon ang mga hayop, maging yung mga tao na nagmamay-ari ng mga butong naroon. Pero natitiyak naming buhay pa man ito ay kumakain na ito ng sari-saring karne, pati karne ng tao. Siguro ay tumakas na yung pamilya nito para hindi na maipit pa sa sitwasyon sakaling mabuko sila. Ang naging problema lang po namin ay kung saan hahanapin si Aling Doray. Sinubukan kasi ng mga magsasaka na hanapin ito sa palayan pero wala silang natagpuan. Maging sa kakahuyan ay nagkaroon ng paggalugad, ngunit wala din po ito. Dahilan para isipin namin na baka nagtungo na ito sa ibang baryo at doon naman mananalasa. Subalit, mali naman pala kami dahil ng sunod na gabi ay narinig na lang naming sumisigaw itong lasanggero naming kabaryo. Kaya pala sobrang ingay nito ay sa kadahilan ng hinahabol siya ni Aling Doray. Dahil nga sa lasing ay hirap ito sa pagtakbo at pasuray-suray pa. Hindi na po sinayang pa ng mga taga sa amin ang pagkakataong yun at nagsilabasan na sila para tugisin si Aling Doray. Naabutan nila ito sa may papasok na sa bahay ng lasinggero at inabangan nila tatay sa lahat ng maaari nitong malusutan. Ngayong wala na itong mapupuntahan, ay natitiyak naming magagawa na itong patayin nila tatay. Subalit, may isang aswang ang biglang dumating na tila sinaklolohan itong si Aling Doray. Mas malaki ito kesa sa mga normal na tao at nag-aangil. Dahilan para magsiatrasan sila tatay at ang iba pang kalalakihan. Dahil nga dito ay muling nakatakas itong si Aling Doray. Ngunit sino yung aswang na tumulong? Maaari kayang ito yung asawa niya? Isang panibagong pagsubok namin kasi mas nakakatakot ito at mas marahas. Mapalad na lamang kami na wala itong sinaktan sa amin. Parang ipinagtanggol lang talaga itong amaranhig. Maraming haka-haka ang kumalat. Ito daw yung asawa ni Aling Doray. O kaya anak o baka naman kamag-anak na naroon para sana sunduin itong Ali. O baka naman daw si Mang Hilario ito
yung aswang sa likod ng aming baryo. Pero isang bagay lang ang naglalaro sa isipan ko. Sino ang nangkulam dito at paanong nagawang makulam ang isang aswang? Ibig sabihin pa nito ay lubhang malakas din yung taong nangkulam sa kanya at nagawa siyang patayin. Ilang araw na hindi nagparamdam yung aswang. Ito po yung nakakakabang parte ng mga sandaling yun. Kasi hindi namin alam kung kailan susulpot yung aswang at lalo nga kaming nagamba dahil sa alam naming hindi na ito nag-iisa. Hanggang sa maalala ko si Mang Hilario. Oo nga pala, dating albularyo ito at natitiyak kong madami itong alam sa kung papaanong matatalo itong mga aswang. Hindi nga ako nagdalawang isip na yayain si Pedro at tunguhin itong bahay ni Mang Hilario. Noong una, pahirapan pang yayain si Pedro dahil sa labis na takot nito kay Mang Hilario. Paniwalang paniwala kasi ito sa mga sabi-sabi na aswang nga ang manong. Pero ako na mismo nagpapatunay at nagsasabi sa kanya na hindi nga aswang si Mang Hilario at sa katunayan nga ay siya pa ang nagligtas sa buhay ni tatay. Nakumbinsi ko naman itong pinsan ko pero nagdala siya ng asin at bawang para sigurado daw. Tanghali kaming pumunta doon pero inabot na kami ng hapon dahil sa paghihintay. 3:00 na yata namin nakita si Mang Hilario na nanggaling pala sa gubat. May dalang mga nyog at gulay kagaya ng labong. Alam na nito na tungkol sa aswang ang tinungo namin doon at may kasagutan na siya kaagad sa itatanong palang sana namin na kung alam niya ba kung saan nagtatago yung mga aswang at kung sino itong tumulong kay Aling Doray. Ayon pa kay Mang Hilario na nasa loob lamang daw ng baryo namin yung mga aswang at hindi daw ito umaalis doon. Nag-aabang lamang ng tiyempo para mambiktima. Diretsahan naming tinanong kung sino ba ang tumutulong kay Aling Doray. Nagulat kami sa isinagot nito. Nasa bahay daw ng isa sa mga kapitbahay namin si Aling Doray at itinatago. Kung gusto daw naming malaman ay maglagay kami ng 3 tingting na nakapatiwarik sa mismong gilid ng tarangkahan ng mga bahay na malapit sa amin. Alinman sa mga kapitbahay namin na hindi magagawang lumabas ng bakuran nila matapos namin itong magawa ay tiyak na aswang daw ayon kay Mang Hilario. Isang pahabol na tanong naman ang ginawa ko. Kung siya ba yung mangkukulam na nangkulam kay Aling Doray? Dahil kung iisiping dati ng aswang pa si Aling Doray, paanong nagawa itong makulam? Hindi daw siya ang may gawa nito at labis ko daw na ikagugulat kung malalaman ko kung sino. Mataas na uri ng kulam umano ang pwedeng gamitin para magawang patayin ang isang aswang na likas ng may kaalaman sa itim na mahika. Ibig sabihin ay isang malakas ngang mangkukulam ito at kung iisipin ay nangyari lamang ito noong dumating si Labang Baldo. Malakas ang hinala ko na siya ang nangkulam dito o marahil yung asawa niya dahil nga sa nakasagutan nila ito. Hindi ko alam kung dapat bang katakutan namin ang mga ito. Pero mababait naman sila sa amin. Baka lang talagang hindi sila nakapagtimpi sa ugali ni Aling Doray. Sinunod po namin yung turo ni Mang Hilario. Isa-isa naming nilagyan ng mga walis tingting yung gilid ng mga tarangkahan ng bahay na naroon sa amin. Naubos pa nga po yung walis namin na nasa bahay. Pero para lang makatiyak kami at para malaman na din namin kung sino-sino ang mga aswang sa baryo. Pagsapit ng gabi ay nag-abang kami sa kubo. Si Pedro ang nakabantay sa kaliwa at ako naman sa kanan. Nag-aabang kung sino ang lalabas ng mga bahay at sino ang hindi makakatuloy sa pagtawid sa kanilang tarangkahan. Unang nakita naming lumabas si Aling Simang pero nakalabas naman ito ng bahay. Sunod si Mang Damian na nagawa ding makalabas. Magkasabay namang lumabas sila Mang Baldo
at isa pang kapitbahay naming si Aling Lagring. Ngunit pareho din itong bumalik sa loob ng bahay. Tila may mga nakalimutan, pero tingin ko ay imposibleng si Mang Baldo ito dahil nga siya yung iniisip kong nangkulam kay Aling Doray. Kaya papaanong siya din yung aswang na tumulong dito. Nag-abang pa kami kung sino pang lalabas. Nang muli kong makita si Aling Lagring, dahan-dahan itong naglalakad at nagulat na lamang ako. Nakadaan ito sa tarangkahan nila. Ibig sabihin ba nito ay si Mang Baldo ang aswang? Muli itong lumabas ng bahay, pero nang nasa tarangkahan na ay nagpalingalinga ito, sabay tingin sa tingting na nilagay namin. Pero hindi namin maintindihan papaanong siya yung aswang kung siya din yung mangkukulam. Ano yun? Pinatay niya si Aling Doray para maging sunod-sunurang aswang sa kanya? Hindi po nagawang tumawid ni Mang Baldo sa tarangkahan. Kita ko ang galit nito at padabog na sinara yung pintuan. Kami naman ni Pedro agad na nagtungo sa bahay namin at sinabi kila tatay ang natuklasan. Maging si Pedro ay ikinuwento din ito sa kanyang mga magulang, kung kaya't sabay-sabay kaming nagtungo doon sa tapat ng bahay ni Mang Baldo. Ngunit ganoon na lamang po ang pagtataka namin. Parang ang bilis lang na wala ng tao sa kanilang bahay. Pinasok ito nila tatay nang walang sumasagot at wala na nga sila Mang Baldo. Tila sa likod bahay ito dumaan dahil nakita pa nila tatay na sira yung bakurang kawayan at may mga bakas ng paa sa putikan. Kumpirmadong aswang nga sila at sila ang nagtatago kay Aling Doray. Pero bakit? Dahil sa akala ko, sila yung mangkukulam. Pagpasok namin sa bahay ay nakita namin ang mga larawan nila at naroon ang pamilya nila Aling Doray kasama ang pamilya nila Mang Baldo. Kung magkagayon ay maaaring magkakamag-anak pala sila. Kaya pala ganoon na lamang kung pagalitan niya yung asawa at anak ni Mang Baldo. Mga kamag-anak niya pala ito. Magkagayon pa man, ay pasalamat na din kami na nataboy namin itong mga aswang sa pamamagitan lamang ng walis tingting. Sa tingin ko naman po kasi ay ayaw ng gulo nitong si Mang Baldo kasi hindi rin naman sila ng biktima sa mga taga-roon sa amin. Ang malaking katanungan ay kung sino ba yung mangkukulam. Ngayong alam na namin na hindi pala sila Mang Baldo, ay sino ba? Hindi ko naman natiis pa at masakit sa ulong isipin kaya pinuntahan kong muli ng mag-isa si Mang Hilario. Iginiit ko na sa tingin ko na siya talaga ang nangkulam kay Aling Doray. Kasi yung pinaghihinalaan kong mangkukulam aswang pala at kamag-anak pa ni Aling Doray. Kaya malabong sila din ang salarin sa pagpatay sa aswang. Marahil nakita na ni Mang Hilario na masyado na akong apektado sa mga kaganapan at nawawalan na ako ng pasensya kung sino ang mangkukulam sa aming baryo. Ay tinapat na ako nito. Ayon sa kanya, ay hindi ko daw dapat na ikabahala ang tungkol sa mangkukulam dahil sa hindi naman ako nito sasaktan. Tinanong ko naman siya kung bakit at sabi naman niya na alam niya lang na hindi ako sasaktan at ang pamilya ko. Tinapat ako nito at nanlaki ang mga mata ko sa siniwalat niya. Si Tita Tess ang mangkukulam. Ito ang tumapos sa buhay ni Aling Doray. Tila napuno na ito sa maraming beses na inalipusta sila at pinagsalitaan ng mga maanghang na salita nitong si Aling Doray. Kung kaya't maaaring ang pangkukulam ang nakita nitong kaparaanan para makaganti at maturuan ng leksyon ng ali. Sa nalaman ko, ay agad kong tinungo sila Tita Tess sa bahay nila. Magalang naman po ako nang dumating at pilit kong ikinalma yung sarili ko habang tinatanong ko kung siya ba talaga yung dahilan ng kamatayan ni Aling Doray.
Hindi naman ito itinanggi pa ni Tita Tess. Umabot na daw kasi sa sukdulan ang kanyang pagtitimpi kay Aling Doray. Ilang beses siya nitong minura-mura at sinumpa-sumpa pa. Lingid sa kaalaman ni Aling Doray na si Tita Tess pala ang mas magaling magbigay ng sumpa, hindi lamang sa salita. Pero ayon sa tita ko, hindi niya naman daw inakala na aswang itong sa Aling Doray at nagkataon lang na namatay ito dahil sa hindi magagawang gamutin ng isang albularyo ang isang aswang na kinapitan ng kulam. Kung nagkataong normal na tao lamang daw si Aling Doray, ay ilang araw lang at mawawala na yung kulam. Ang kaso ay aswang siya, kung kaya't namatay siya sa sumpa. Nakiusap si Tita Tess na wag ko nang ipaalam pa sa iba ang mga nalaman ko. Ginagamit lang niya naman daw ang kakayahan niya kapag nasa panganib at alanganin ang mga mahal niya sa buhay. Alam ko pong nagsasabi ng totoo si Tita Tess at alam kong hindi niya kami kailanman sasaktan, kung kaya't ipinangako ko sa kanya na walang makakaalam ng kanyang lihim. Sa kabutihang palad naman po ay naging maayos ang pamumuhay ko hanggang sa tumanda na nga po ako at magkapamilya na. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko, kalakbay. Maraming salamat po.